maupay nga aga. Torbanada Terminal, Katarman to Palapag, one ride, April 26, 23. Yan naman Palapag Kamay. So, this vlog is for you mga Palapag noon and Pacific Towns. Adi kita sa Torbanada. Ayan Palapag Kamay. So, one ride lala ini. So, Motivation Collective. Waray TV ka? Motivation Collective. Hello. So, shout out kan Adi man mga Palapag noon. So, Torbanada na namon sasakyan diri na maparawis. So, guys, subscribe. Di kan tadi ingat sa Palapag. Karbi alas 10 sa aga. Daily. So, tara, adi magbiyahe na kita. Palapag, direkta, one stop. Katarman to Palapag via Simura. Dito kita sa pwesto. Okay, larga na kita. Start. Katarman to Palapag. Lagi ka ba ya? Si Waray TV. Okay, shout out buddy. Sa pamilya, San Miraya. Nga sa Riverside sa Palapag. Yes. Okay. So, mauna ini for the first time nga akong biyahe pagbalik-balik sa Katarman, one direct, one stop lang kita. Na kita sa Palapag via Simura Bridge and Simura Road. Okay. Okay. Shout out sa mga estudyante sa Palapag, Mapanas, Gamay, Pacific Towns, mga estudyante didi sa UEP or sa pa mga alumni o adi na kamo makukuryan sa iyo pag-eskwela nga di sa UEP Katarman kay isayo nala ang tutukan di na ka magkikinuri pag di na tabok sa lawang kan sa kalumutan. So, via Torbanada and via Simura Road, Simura Bridge. Sa wala yun yung tagabay. Wala pagkitagod sa pagbuwan at tiniguan. Nilulura. Bakit ito? Hindi. Hindi naman ako siya po ng Indua. Okay guys, tinatahak natin sa ngayon ang kabaan ng Las Navas Catubig Rawis Highway sa may bandang Simura. Tayo ngayon sa Simura Kawilan, parte ng Palapag. So, okay guys, adi na kita na entrada sa Simura Bridge. Ito. Iyan Adi nga kita sa tulay sa Simura
Katubig River. Ayan. So, ayan, ang pamasahe tikan sa Katarman nga di sa Palapag 200 pesos, 200 ang sayo ka travel Katarman to Palapag. Una barangay tikan sa Simuraan, barangay Tangbo. Kakanra Kapitan Didi taga Palapag si Barangay Captain Oladivi. Ayan ang Barangay Tangbo. Adi kita sa unang sagkaon paakyat sa bundok. Ayan. Dito ka na Palapag. Okay, ano ako dito nga kapapangan din. Manila. Adiyan Sa Manila. tulay sa Lanubi, Ijidulay. Adi na kita sa vital part sa Simura Road an nahiurhi nga tulay nga ginhihini mo. Adi. So, ayan oh, hindi pagod ang tulay nga concrete inagian. Wala ko na temporary bridge and detour. Ayun oh. Di pa human ang tulay good nga kuan, prime tulay sa Lanubi. Kadi kita sa detour, ayan oh. Adi na si Sir Kuan. Adi karon po nato guys, Sir Korgoto. Adi. Adi. Ayan. Ayan, ito nang kamutangan pa din siya Kuan. Inilah didi ang problema. Ayun. Nandito tayo sa Barangay Rumbang ng Lawang, Northern Samar, parte ng Lawang, Rumbang. So, ayan mga kawaray, kapalapag. Ada tayo sa Barangay Hangtud. Barangay ng Palapag, Barangay Hangtud. Barangay Hangtud, Palapag, Northern Samar.
we are now entering the town proper of Palapag, Northern Samar. Biyo nga. Ayan, Yeah, may balay mga pahak. Kanin din sa may elementary, harami na din. Oh, yan ang mga pahakit doon. Parang ito pigaon doon. Di masarap din yung mga pahakit doon. Tabok sa eskwelahan. Na, yan ano doon, tabok sa eskwelahan. Ano yan, kanto ko ng kabalay. Ayan. Ito. Ayan, andito na tayo sa proper town ng Palapag, Northern Samar. Pahakit doon. Diba na Palapag Central Elementary School. Diyan ako ng grades, grader. Ayun. Nandito na tayo. So, push na. Okay, Palapag na. So, ayan mga kuray. Natapos din ang biyahe natin mula Katarman hanggang Palapag. Isang biyahe lang. So, guys, meet up. Subscribe. Waray TV.